ayun o mga idol o. May hito doon. Hito. Yan na. Yan. Oh, yan laki. Yo, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Yun, another day, another fishing na naman mga idol. Yun, kasama natin si Kaka, Cyrus, yan. Tapos si Kuya Bat, yan, nagre-ready na siya. Ito yung spot natin mga idol, oh. Ganda na yung spot natin. Pasensya na kayo sa bukas at sumat. Ganda na yung spot natin dito. Actually, kakatapos lang ng bagyo. May mga nakuha silang hito dito kasi may fish pond doon na tumaas yung tubig. So yun, may possibility na may mga napunta rin dito yung hito. Hindi natin na-expect kung meron o wala. Pero tatry pa rin natin. So yun, without further ado, let's go. Please like, share and subscribe to my YouTube channel mga idol. Yun, without further ado, let's go. Yan, dito na sila sa baba. Mamaya na ako baba mga idol. Dito mo lang ako sa taas. Mas maganda yung view dito. Daming hipon. Kaliliit lang. Sarap yan, jumping salad mga idol. Daming jumping salad yan mga idol. Hala. Yata. Dito makita. Uy, malaki na yun. Nahuli, tilapia. Dito mga idol, kapag sobrang nito, naipon mga tapos 1 year bago magalaw siya. Sobrang daming isda. Ayun o, dalag tsaka tilapia mga idol, nakuha. Kahuli agad. Good size yung tilapia oh.
Taman. Gito yun. Pilitan, di nga ito, pakalaan tayo. Kaya kabog tayo lang. Abog lang ito, marami rin tayo, madalang eh. Tingad daw na, limot daw. Samanta doon yung tagkang malakabot. Yung daw na, igalas ko, ito yung itong batok ti. Kaya ako ka. Hindi mo atad. Masuli ka pa eh. Masuli ka dalo. Ano yan? Yung mga talabong ka talagot ko. Baka magkabito tayo tisidana ka na. Mandalag ka. May ganun. Anak ko, nagulag. Pagpay ato, baka matik-tik ko. Nagulog talaga. Kasi dagan. Ha? Sige. Nakakalog ka. Hindi na nga, gayo. Hindi ba nga? Ito naman sa likat. Pindutan mo na. Yeah. Pindutan mo. Ay, dalag. Dalag tsaka, ayun, dalag tsaka paltat. Sa ganun to sako ko. Ganang ka, hindi daw. Hindi na, bigyan na. Natadabot garot ya. Yan, meron din. Abot garot yan na, dapat rabi eh. May kurente ato. Hala. Ha? Lang mo magkautan. Gawa na kami ko yung Jenny. Kaya. Daga natin eh. Tubas mo. Hindi abot na ito. Ano talaga tayo? Ako. Ako. Oh, yan na. Yun, Uy. Tapi paltat. May hito pa. Delikado ata, hindi po. Yun. Dalawa. Pindag ko dali ka na po. Hindi kasi talaga palakas yung kuryente pero hindi kaya ng ano. Mga malalim. Ikat mo di ka natin. Tingin mo. Ikat mo. Sige, kung ba lang din. Kung ka ako. Paglabugat lang. Dagot na ito. Pagutin mo ko ng dapat naman. Ata dalom na gamin. Yan, ito. Ata dalom na gamin. Na. Malalim. Dahil bakit sit. Ay, ano? Dalag lang. Kulay. Yun daw. Kunin mo na ka. Ay! Alam mo na. No! May kitang pa? Uy, hindi. Ay, labas ko na. Tingin. Yun. Lamos na. Ah, lamos. Oh, lamos si Ibig. Lamos ka. Babaw. Talan. Dalag na naman tsaka ano? Paltat. Dito, tas Oo, paltat. malaki ito. Mas malaki. Mas malaking labos. Sige ni. Lalatin eh. Ko, pagkan. Huli daw, huli.
Hindi, mga idol. Laki oh. Gawag dakol. Ay! Parta ka mo sa kasi mo ni. Ikalaba mo. Meron pang isa. Sana makuha yung isa. Magkakasama yung hito tsaka ano eh. Wait lang. May hito pa. So, yun, ano? Amo ka kristan niya, makabolos pa eh. Wait lang. Ganun ba? Ay shit. Bubutang. Kaya guys, nakakatakot kapag ganyan. Hito sa may butas. Takot ka. Yan, huli ka, huli. No mistake. Patay ang singil. Ay. Ayun. Mga ito. Pagkumputang mo defect na diba? Wala Labay? pa butas dito. Ay, nana. Ke. Kaya ka. Dito na naman mga idol. Dito. Dito mo disingin tatay. Lamos na eh. Takal eh. Ang laki. Video mo. Times 2 mo, times 2. Pera mo. Huli mga idol. Dalawang ano. Dalawang ano. Tama Tignan. ka. Tara. Abi to. Uy. Nakuha ko po. Yun, huli. Ano? Malaki yun ang huli doon, malaki. Sunan. Sige na ha. Sika na ban. Apay pagbutang ang nga ka. Galang lang sida. Handa ko rin kay Terwar, handa nga umalis ako talaga. Ito ba na, dua? Ano langanan? Huli. Yung mga isda na sa kwan sila, sa may butas sila lahat. Yun si kuya. Pinipinda niya yung mga butas. Baka may laman eh. Pinapit ka. Orang mag... Okay. Talos na. Huli. May karga. Talag. Ay, lamas lang to. Ito pa ilang itim ba? Turun ka. Yeah?
ka kayo. Yan, sa Tani. kayo. Tani kayo lang. Ina. Ayun, kita ko na guys. Kaya natin at nila. Gamamatay, gamakata sa akin. Tuwang kita kayo. Ha? Naunag. Tugtog-tulog. Naunag. Naunag. Ni. Ayang. Lumaron. Wala. Taka maka. Dapay. Nakagapan. Walang tilapia. Tara. Pamati ka. Pagdugsil ko ng mga. Ah. Yan, takon. Ay, tala. Lamos. Yata. Lamos, takon. Yan, dahil na eh. Ano nga? Gaten likaw. Ganda ka ma. Sakon, sakon. Gaten tonight, Ken. Mga nag-shot, nag. Tonight. Batam, batam. Takon, ta. Higid. Sinublake. Ayan na yung nakitan. Ay na. Tata, dito lang. Silang. Ay, higid lang. Adoy. Tata, banda na to. Awan. Tata. Tay, banda na to. Tata, latan. Ay. Oh, Awan. takol. Ratan, naklupon dito lang din na. Awan ni. Baka mo natin nagon. Baka natin nagtaba ba? Awan ni. Naklop. Nagtakol mo na ba? Ay, tala. Uy, laki. Wow. Tawutak tayo butak. Ah, hindi kayo, Kuya Ken. Ay, kailangan ko. Sinublake lang nga ta. Nagbarbara ka na natin ta. Ano ko daw butak yung banda? Sapay nagdala mo ate. Bumar tayo. Ano ko ginalak? Tama. Tapos wala malatay ni ano. Butsakan. Amo mamano ang si Dana ay. Madimot ang munod dati ko na to eh. Dati Tilapia. tilapia na. Okay. Tutuglo na pukaw ka. Nagmata. Dabot na. Ikaw, dakal lagi gagi. Yajay. Nabadakak. Sa kaji. Yajay. Lamas mo lang, dakal. Saan ka takal? Sa kaji. Pagkasdayan na. Sayang. Sa kaji ni kung kamulog pa lang. Mas niya nabadakak gago. Abo. Nadya ko na na. Kasi kumain ni, bila mo tutumarahin. Paling kutit ito na. Ano nagtititit na kita kinistit ko gato babar ko na dabot na. Napila si Mut sa jabot ya. Ate ni ngabot ni naguran na ni. Kada ka buta. Sabi nagdakal. Go pa abot taw. Nagpintas ngabot na yung bakanda. Ano sa ginabang. Duwa ngabot. Para ko ano niya ka buta ka. Nagbar ko ba ni. Kaya ka. Tama, ka ba? Tagdakal pisaya, nala na ni. Kapon na. Oh, mga titagan na ko na. Ibus pila lang. Ibus pila nga nagdakulon. Ibus pila lang. Sayang sa to. Pinagdaman di ba lang? Nalalan ko. No, no, no. Sige, nagbarka ka niya. Ajay. Sige na. Abot. Ito rin kaya bala. Ganito ra diyan. Ito yung Ano ni? bara ka tayo. Ganda. Yan, gusto mo po. Daro. Ito tayo diyan, yung sige-sige ko.
Awan. Sa atin, nagbarama kayo. Uy, ito na yung sinasabi nila mga idol na ano. Uy! Dapat siya singin na. Kala nyo, kayo lang nakakunumot. Huli din mga idol. Oh. Galing to sa ano, sa... Nalubog na yan. Kapupupukan na. Baragubog dito, paano samlat sa bukad da. Yun eh, baragubog mo naman. Red. Eh. Ano ba yan? Walong kilo. Sinilas ba na? Guys, yan ay labos. Duwa, Ken. Talo. Nagkan suna. Pwede, lamos agad na eh. Rakim. Rakim. Tilapia naman isa. Nih, lamos. Tilapia ka lamos. Nabagka natin eh. Nalibog doon, bro. Lamon. Ay, dapat yun yung tao. Yun. Meron pa daw doon. Tapos dito. Lamos. Oh. Yun. Maring makuha. Kabilan din eh. Iwaton. Dali lang. Kabila. In a crime. Pagkabilan. Huli mga idol. Kasit lang. Duwada kami sayang. Baka gasawa na dito. Kita mo doon. Gasawa. Dali mo, sino? Hanap yung buto eh. Talong mo. Talong mo. Kita man tayo ay ganito. Ito nga. Yan ito. Ang ano, nagkabura ka na. Ito nga ni. Tara. Hero mo nga yan. Bata ka din. Hindi natin na. Tara. Baragubog mga sir guys. Di ba na? Tara. Zero. Tama. Baka nabagka na ako. Oo, ayun. Ha? Ayun. Baka dakadaras sa tingnan ko na. Ha? Sama na ito pupuna. Matakan ka na ako rin. Kamus mo rin nagwara ko ba? Oo, ano tayo lang natin eh. Buo ka kayo. Wala, hindi ko makikita man eh. Tayo. Inisip mo. Ha? Inisip. Mas Joy. Dilim na. Ke, jika nih kamera. Tunog nga. Ha? Hinaya. Ha? Ganito. Meron ko ito. Ajun, tilapia. Ayan. Sila mo tayo nito ni. Ayun na. Yan, lamang. Uy, tilapia, laki. Pwede rin. Ayun, nakita ko. Siya ko. Malibog. Tigod ka tayo. Tilapia mo. Uy. Talaga. Tilapia yung isa. Butong gano'n. Ang Corentina, ano siya kagiyawa. Nilji ate giyawa. Mga tani. Tingnan mo, minsan ka mo ti tao.
Wala gurto yan, Kat. Abot lang sa'yo. Yan, Joy. Yan, Joy. Eh, sukit na ito yun. Kare. Ito, bukahan lang nga. Angat mo talong. Ano, abot na nila. Ito, sabi mo gamitan na eh. Sabi ko mata, sa kayo mo. Sabi ko mata, maabot tayo din ako. Ba? Iwala ka lang. Sakis na niyo. Darami sa. Yata. Pambulong ka araw. Yata. Kaya ano, dito mo. Wala nang daan, no? Kaya ano, nagkapunta si Hero kaya. Nakapaltak ko. Ang dami daw. Minabot mo. Ano? Ay! Ha? May ulog. Hindi ko ata. Ayan. Yung bakla din kayo. Najay. Gamaw. Nagsapan. Najay. Kapya? Gamaw. Pagpakasaka kayo. Nagtakol. Yan. Dito na tanong. Yeah. Nagtakol. Siguro. Ilang tayo na kasi. Da? Dati pinabiguro lang dito. Ito mo ano. Balog-balog na tanong. Ha? Sige. Oh, ano? Kaya ano ito natin? Hirap ng dadaanan natin mga idol. Oh. Pahirapan. Dati hindi ito. Na ano ng bagyo mga idol, nahulog. Mga kasama natin dyan. Sir. Diba sabi ko sa inyo mga idol kanina, may possibility na may makuha tayong ano, hito. Kaya yun, meron na tayo nakuha isa. May tayo nabigo. Pero try pa din natin doon sa taas. Siguro kasi medyo malakas din ang ano eh. Hindi rin basta-basta ang hito. Nakita nyo naman kung gaano kalakas nung ano, yung na kuryente natin mga idol. Halos hindi namin makuha. Takot kami. Yan, naka. Ang tindata niya. Oh, ganda ko. Ang garay. Oh, yun. Okay. Yun, oh, yun, oh. Yun. Ay! Yun lang. Huli na yan, idol. Yun. Solid mga idol. Malaki yan mga idol, oh. Mga 0.5 lang ako. Uy, huli. Aray ko. Ito. Jay, oh, tilapia. Laki. Tartan ni. Tarta. Alis pa eh. Atas ni. Ajay, nagsubli malibot. Ajayan. Tata. Ajayan, laki. Uy. Kana. Awanan. Ano ang mahal ito ah. Awanan, bimaba. Ay, halata tayo sa ajay. Yung mga na yun. Awan, bimaba. Nagpartakaon. Awan, so ang madalan na. Kita mo. Yan, huli natin mga idol.
Ito na. Punta pa tayo dyan sa ulan. Punta pa tayo dito sa ano. Sayang din yung mahuli natin kasi baka may ano. Makuha ding malaki. Yan. Yan eh. Ito. Itimba na. Yun o. Uy, malaki oh. Oh, lalaki ng dalag oh. Yan mga idol. Alam Laki din. Malaki din. Ay, tigisa na. Lakas na. Ah, ba? Kapupis panty. Goods na go. Uy, hindi halangan. Patay. Kita mata. Uy. All goods. Pangihaw. Pangihaw na naman yan mga idol. African hito na naman. Ay! Ano yun? Uy. Ata dyan nakambal ko. Hinalo yun. Adi na ka mo. Duwata kas nakadakton. Gusto mo na tayo napadaka. Gusto mo lang. Sama lang. Ayan na yun, nakambal mo na tayo. Yan na tayo. Nakambal ko dyan na tayo. Wait, di bagin. Adyan na tayo. Adyan. Alam. Aday. Wala ta. Adyan nakaada ko rin tem. Solve. Yun dito mas sa taas. Meron pa yan. Yun. Oh, at ang tupay ni. Nagadalompay oh. May metadalo. Goods na goods mga idol. Yun oh, sarap yan, kasarapan. Huwag nyo masyadong didikitan yan, nandun yung mga ano, Dito. kita. Adap abot to ikot. Yeah, niya abot ni. Ayun, pauwi na tayo mga idol. Tara. Dun yung ano natin oh, yung sasakyan natin. Ayun o mga idol oh. May hito dun. Hito. Ito. Yan na. Yan. Oh, yan laki. Oh! Ang laki mga idol. Huli na yan. Dali. Yan na. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Ohoy! Wow! African hito! Hoy! Huli mga idol. Ha? Yun, tinahuli natin ngayong araw mga idol. Nakutsi kayo? Hindi na masama oh. Laki ng dalag. Oh. Meron din ako ang isang ano. Nini. Wala ka din eh. Baka ibagada mo natin, scripted mo lang nga ginatang-atad dyan. Wati Yeah. mo. Pispan garod, ginala na ngayon ng kapudong. Mga dalag oh, pwede na oh. Goods na goods. Masan nga ta. Hindi, masa. Payo pa na ganun. Ini, hingay mo talaga daw. Ta ganun man ta amat. Ano pa lang ta magbiag. Biyag lang tayo. Yun. Ito na yung huli natin ngayong araw mga idol. Tsaka yun oh. Hindi naman sama. Salamat sa panonood.